Ito na nga yung part 2 ng ating mini vlog sa Enchanting Christmas ng Botanical Garden, Baguio City. At ayan na nga si Arkidan na ang forma-forma. Hindi mo alam kung saan punta, to the moon. Pero itong punta namin sa my bridge na setup nila. So ayun, inakyat na nga namin to at napakaraming ang tao. Pero ganun pa man, kahit na marami, nai-enjoy pa rin naman yung weather and the view. Napakaganda nga naman talaga. Medyo kabisado na nga rin ni Arkidan dito dahil nga pumunta na kami before dito kasama namin sila nanay, pero hindi pa ganito na may lights. Purely yung mga flowers lang ganon. Kaya nakakabisado na rin nung bata. Pangalawang punta na rin ganon. So ayan, ang dami nilang mga lanterns. At kahit saan ka nga naman tumingin ay naka-solar light sila. Kaya yun ang maganda. At ito na nga, alam na ni Arkidan kung saan siya pupunta dito sa My Elephant. Elephant, yeah. O diba, alam ng bata. Pansinin nga rin yung kanyang long hair, kaya kapag may nakakakita sa kanya, ay nakukitan sila. Maraming salamat po sa mga nakaka-appreciate sa kanyang long hair. At ito na nga yung view kapag nandito ka na sa taas. At sobrang napakalamig nga naman. Kaya dapat, pag pumunta ka dito, ang jacket mo dapat yung wool coat, ganun. Pero kung kutis kalabaw ka, ay carry mo na yan, charis. Pero promise, ang lamig talaga. Yung tipong nag-i-enjoy ka nga sa nakikita mo, pero pag uwi mo sinipon ka na, ganon. Dapat pala ang OOTD mo dito yung pang Korean, ganon. Kasi yung pinaka-sim nila ay pang Korea, pang Japan, ganon. Pero nasa sa inyo pa rin yan kung saan kayo masaya. Basta ang masasabi ko lang, ang sarap umaura dito. Yung tipong mapupuno yung memory ng phone mo pag umuwi ka. At ito na nga yung mag-ama, inaayos na naman yung kanyang forma para daw picturean dito. Pero tignan natin pag mapicturean mo dyan. Tingnan mo nga, oh, lakad ng lakad. So ito na nga, magpipicture na nga kami pero makulit pa rin kaya walang matinong kuha. At dahil dyan, pumasok na lang kami sa loob dahil nga naglalakad na naman ang bata. Inakyat na lang namin tong hagdanan papuntang kuweba. Pero tignan nyo naman yung videographer namin kung ano-ano yung pinagkukuha. Naiinggan nyo sa mga ilaw-ilaw. So ayun na nga, magsisimula na ang videong to na likod ko lang yung palaging makikita. Kaya naman, magsawa kayo dyan sa likod ko na manipis. Charis! Basta yung sandal ko dyan, mitata. Kung gusto nyo rin ha, andyan lang sa yellow basket yung link to avail. At tignan nyo naman, tumangkad ako ng konti kahit papaano, o diba? Hindi halatang maliit. Pero hayaan nyo na, basta maganda, charis! So ayan, bali umikot lang kami. At bumalik kung saan kami pumasok. O tignan nyo dyan. Nakikita nyo yung bamboo na pinasukan din namin. Ganun lang, hindi naman kami pwedeng pumasok sa kuweba dahil nga gabi na. At saka close din yun. So ayan, yung bamboo. Ikot-ikot lang, ganun. At ito na nga yung bridge na ginagawang tambayan na hindi mo alam kung makakapag-picture ka o hindi. Kasi nga naman, paano ka magpipicture kahit na gustong-gusto mong magpicture kung ang dami ding naglalakad. Kaya ang nangyayari, nagiging tambayan na lang. Ganun. At kung gusto mong makakita ng kamelyo na libre, ay pumunta ka dito. Merong libre. At only picture pa, charis. Hindi lang din kamelyo, meron ding giraffe. Siguro nga lahat na ng animals meron. Char. Basta hanapin nyo na lang yung mga animals na pinagsasabi ko dahil yung videographer ko kung ano-ano yung pinagkukuha. Pero kung gusto nyo makipagsing-along kay kuya ay pwede rin. At ito na nga, palabas na kami pero marami pa rin pumapasok na tao. Yung bag ko rin pala dyan, baka gusto nyo. Isasama ko na lang din dyan sa yellow basket. Maganda yung bag na yan, promise. Ay hindi pala, promises, ganon. Ito na yung mga animals na gusto nyong makita. O kalabaw, may giraffe. At marami pang animals dyan sa gilid-gilid na only picture kung gusto mong magpicture. At yun lang ang voice-over ng videong to. Dahil napapagod na akong mag-voice over, tignan nyo naman yung boses ko, iba na, charis lang. Pero kung gusto nyo ma-experience ang Baguio Botanical Garden, abay, arat na, char. Pero promises, maganda talaga dito. Masusulit mo talaga yung 10 pesos mo. Pero kung may toddler kang kasama, kagaya ko, abay, mapapagod ka lang kasusunod, char. Naaliw na lang din ako dito sa mga animal display nila. At ito pa, yung isang pinipilaan ang hirap pasukin din. Mabuti na lang din talaga nung pumasok kami dito at kahit papaano ay hindi na masyadong na tao. Dahil kahit saang sulok ka dito, pupunta ay merong umaaura dahil nga sa ganda nga naman. Arat na, maganda talaga, promises.